Unang naging bayan ng ibang probinsya at ngayon parte na ng mayamang lalawigan ng Pangasinan. Makikita ang isang bahay na naipatayo taong 1818 pa at lagpas na hanggang ngayon ay nakatayo pa rin. Pinananatili ang tradisyon at kultura while being innovative, kagaya nitong Inkiwar 2.0. Ang aming pinagmamalaking castle, diba? May castle kami dito, guys. Hilarang mga kainan ang iyong madadatnan. Ang best sellers talaga nila dito ay sisig at seafood mukbang. I am Mika, your sweet girl. Tara na't mas kilalanin pa ang bayan ng Tayug dito sa Ganda Mo, Pangasinan.